Um, PH at China. Matatapos ang mga DDS dito, mga kababayan. Kasi ito po yung ano eh, pinambabala ng mga DDS eh. Hmm. Yung, naku, si BBM, pinapalaki ang digma ang China at Pilipinas. Sabay banat na, kaya ba natin yan? Kulang tayo ng mga ganito. Tapos ang ating presidente, hindi nakakapag-isip ng maayos. Oh, ipinapahamak ang mamamayang Pilipino kasi pinapataas ng te pinapataas ng presidente ang tension sa West Philippines Sea. O oh, ayan po, matatapos sila dito. Philippines, China commit to de-escalation. Pagpapababa, in disputed water. The Philippines and China reaffirmed their commitment to de-escalating tension in South China Sea during their first formal dialogue since the June 17 skirmish near Ayungin Shoal. Eh, ito kasi yung ano, mga kababayan, pinapaulit-ulit ng mga DDS. At, naku ha, uh, Senator Amy Marcos, taliwas ho ito sa inyong sinasabi na merong mga sonic-sonic boom pa kayong nalalaman. Paano mag-uumang ng sonic boom? Eh, kung ganito, yung balita, no? Na nag-usap ang Pilipinas at China na pababain ang tensyon doon sa West Philippine Sea. Eh paano 'yan? Kakaiba din. Siguro kaya nagtataka ang AFP. Paano kaya sinasabi nitong ano? Paano kaya itong sinasabi ni Senator Amy Marcos na merong um, sonic boom pa? <laughs> sonic boom. No. E eh, samantalang ngayon, nakipag-usap na ang Pilipinas, nakipag-usap ang China, napapabayan ng tension doon. oo oh. Kaya mapapatanong talaga yung AFP doon mga kababayan. The ninth meeting of their bilateral consultation mechanism on the South China Sea, BCM, was held in Manila on July 2. Paano na yan? Wala na. Pagkatapos nitong balita na ito, ano ano naman kaya yung magiging issue ng pangulo? Matatanggal na ho diyan, syempre mga kababayan. Matatanggal na ho diyan yung ano, yung idinalagay tayo sa digmaan ng ating pangulo. The biker che uh, chef by Alpino. Kahit sino, 'di ba, mga boss, sisiraan nyo si PBBM. Eh buti, buti nga mabait ang presidente. Hindi siya kinakalaban kahit panay batiko sa kanya. Oh. Huwag na umaten, baka maopi lang at magmura pa. Naku, huwag. Sayang si Amy, bagsak political. Correct ho. na impluwensyahan ng mga Duterte. Ewan ko ba kay Senator Amy Duterte? Analisa Oso, shout out sa iyo. Kung ano yung mga pinagbababalita na lang ho sa Pilipinas. So siguro ito kay ito ito masasabi ko diyan mga kababayan. Kung sila kapag ka binanatan sila ng China nung mga water cannon water cannon ang gagawin ni dating Pangulong Duterte is o oh, tama na. Wag na. Umano na tayo sa China. Lumuhod na tayo sa China. Kasi ganito na ginagawa. Eto, mga kababayan, yung pakikipag-usap, nakatindig pa din ng presidente. Ha? Alam ng China na papababain lang yung tension doon, pero alam din po nila, mga kababayan, na pinanghahawakan pa din po ng ating presidente yung ating karapatan sa West Philippine Sea. Hindi yung tipo bang, sabi mo kay Duterte, magkakagulo kapag kaganyan. Si Duterte naman, o sige, 'wag na lang tayo masyadong kumilos. Ey ba? Diba? 'Wag na lang tayo masyadong gumalaw kasi baka ano yung tayo niyan bombahin tayo niyan. Pwede naman yung ganito. O di ba? Maari naman at wala tayong nababalitaan na nagba-backdown po ang ating pangulo. Ito lang po ang lumabas, ito po ang lumabas, ang pag-uusap ng Pilipinas at China napababae ng tension pero walang kapalit na o oh, kailangan si PBBM ay pumayag do sa, sa sa status ko. Kailangan masunod ang China para bumaba ang uh, ang kung ano mang pinag-aagaw kung ano mang usapan diyan. Di ba? Kasi sa kanila ano eh pag konting sindakin mo lang, wala na nalito na. Okay na yan. Huwag na tayong pumalag. Nagmukhang imbento lang ang pinagsasabi ni Senadora Amy Marcos, mga kababayan, yung sonic-sonic boom niya, yung hypersonic kung ano man yun. No, dahil po dito sa balita na ito. Gusto nila kasi ipaalam sa taong bayan o isalaksak sa taong bayan mga bossing na ma, ayan si BBM binoto nyo kasi kaya ngayon inilalagay sa alanganin ang ating buhay ganun ang gusto nila mga kababayan kaya lang hindi huuubra oh di ba eto meron pa tayong isa PNP kung totoo o sir oh eto na mga kababayan ayan kung matandaan nyo ho, mga boss, chief, uh, um, sir, no? Shout out po sa inyo, Mam Maria Corazon Monar. Salamat po sa inyong super sticker. Oh. Kung matatandaan nyo ho, mga kababayan, nung isang araw, si dating Pangulong Duterte ay, ay nagsabi na ano, ayang si Kibuloy, alam ko kung nasa niyan. Pero secret lang. <laughs> <laughs> Secret lang, 'di ba? Eh kung talagang hindi okay, magtago na lang siya. Ayun, yung mga naturan ho no nasabi ng dating pangulo, mga bossing ha. So ngayon, ito po ang balita ng UNTB, Mga kababayan, balita ho ng UNTV, iimbestigahan ang dating pangulo, no? Kasi yung pag-aaralan, iimbestigahan din ho yan iimbestigahan ang dating Pangulo kung yung sinabi niya ba ay seryoso siya. Pero ha, ah, mga kababayan, kung makikita mo naman, basta tinuran niya na alam niya, eh dapat alamin mismo maigi. Kasi kapag ka, mga bossing, totoo yun, eh parang kunya, ano, katulong siya sa pagtatago ni Kibuloy. Alam mo na kung nasan eh. Siya din o, yung nagsabi, si dating Pangulong Duterte kay PBBM, BBM, magtrabaho ka. Expect ka namin dyan ng anim na taon na nakaupo. Kaya magtrabaho ka, bayad ka namin. Kaso, kung makikita mo yung kanyang mga sinabi, sa pag sa paghahanap lang po ng isang